Good day once again. So for the legal and institutional basis of biodiversity conservation, we will highlight some points there telling us how important biodiversity is. Ano po? Freely comment dyan sa ating in-call messages class. I hope nakikita naman sa inyong screen. Lalakihan ko na lang. Okay. So the contents of this PowerPoints are legal and institutional basis of biodiversity conservation. And under this is or are bioprospecting, exotic and invasive species, and some recent news. Hello! Yan, kumusta kayo ngayong araw at asan kayo? You can comment there sa in-call messages kung asan kayo ngayon for me to know your whereabouts for your safety. Ano po, while we are conducting our online synchronous session this day. So law and national biodiversity strategies and action plans were talked about already before pa. Ano po, more than a decade ago. So United Nations General Assembly had conventions and they had this strategic plan for biodiversity from 2011 to 2020. Yan. Tapos na siya, di ba? Ngayon, naghihintay tayo ng updates na tigil lang siya kasi dahil sa pandemic. Yan. Based on this week's report ng World Health Organization, wala na daw tayong emergency against this COVID-19 pandemic. Pero mag-ingat pa rin po, class, kasi marami pa rin, ang tawag dyan, marami pa rin nagkakaroon ng COVID-19. So, tumataas pa rin siya sa ibang lugar. Ano po yung rate of infection. These plans are being implemented in other countries. Ano po? Anong example niyan? Yung mga NBSAPs na sinasabi, an important instrument for a potential synergistic implementation of the biodiversity-related conventions. Kasama ang Pilipinas dyan, class. Ano po? Wait lang. Makikita nyo sa report mamaya na na medyo late lang nag-submit ang Philippines, pero kasama pa rin tayo sa mga gumagawa ng batas para dito sa ating biodiversity efforts. Okay? This has a website, so I copied this legal preparedness and then the subtopics related to this. Mga batas to, class, na ginawa ng United Nations. We have definitions as well. So yung NBSAPs na sinasabi ko kanina ay yung National Biodiversity Strategies and Action Plans. Biodiversity or biological diversity, ito yung variability among living organisms. Ito tatandaan nyo from all sources including inter alia, terrestrial, marine, and other aquatic ecosystems and the ecological complexes of which they are part. Ano po? Meron tayong biodiversity law. Gaano ka-importante yan? Since napapag-usapan na to ng mga bansa, kailangan talagang gumawa ng mga parang action plan pa, 'di ba? Mga project. Sa atin mga Republic Acts, continued decline in biodiversity.
is reported nearly in all countries. That's why this has been a main concern. Biological resources include genetic resources, organism, or parts thereof, populations, or any other biotic component of ecosystems. It has, or this all have value for humanity. Biodiversity is divided into three types, class. O kapag naririnig niyong biodiversity, pwede itong genetic, pwede ring species, o kaya ecosystems. Ang main concern natin dito sa subject natin ay yung ecosystems biodiversity. Why? Kasi ang ecosystem, dynamic complex siya of plants, animal, and microorganism communities and their non-living environment interacting as a functional unit. Just like what you watched earlier with Miss Berhe. She's a biogeochemist focusing on soil. Ano po? Soil quality na pwedeng makatulong sa pag-mitigate ng climate change. And here, makikita nyo merong services na ibibigay sa atin ng ecosystems like food, water, timber, and fiber. Conservation. Ito yung sinasabing conservation sa labas ng natural habitat ng mga animals or other living things. Bakit nangyayari to? Minsan dahil sa migration, emigration, immigration, ano pa, exportation, poaching, mga illegal poachers, ginagawa nila yan. O kaya minsan by chance nakakasama sa pag-ship into other countries. Ang mga zoos, pwede rin yon kasi inaalagaan yung mga animals, hindi sa natural habitat nila. Sinasimulate lang or ginagaya yung natural environment para yung actions or mga behavior ng animals parang kapareho dun sa in situ nilang habitat. Pag sinabi namang in situ, conservation of ecosystems and natural habitats, and the maintenance and recovery of viable populations of species in their natural surroundings. Halimbawa nito, yung may mga nagre-rescue, 'di ba, ng mga wildlife after nilang maalagaan o kaya mapakain, magamot, ibabalik nila sa natural habitat nito. Legal means biodiversity processes that conform to the law. And we also have legal preparedness. That's why meron tayong mga delegates or representatives from DENR na uma-attend talaga ng conventions. Okay? Sa mga bansa na kung saan nakaschedule ng United Nations. Genetic resource, meron din tayo nito. Minsan lang, hindi ganun ka-intense ang studies kasi magasto siya. But there are laboratories which are doing this, like UP Los Baños. Especially when they do biotech or biotechnology for our crops to make them resistant sa ating extreme weather conditions. Okay, again, mag-highlight lang tayo ng mga matters here that will improve your ideas and knowledge on biodiversity. Wait lang. Ano lang, commercial, kasi andito yung anak ko. Biodiversity is a national, regional, and international governance issue, and law is necessary. Okay, wait lang, class.
Okay, going back, we have the scope of the National Biodiversity Legal Framework. So all of these are equivalent to a national legal roadmap. Along with protecting biodiversity, we have bioprospecting. This is the systematic and organized search for useful products derived from bioresources, including plants, microorganisms, animals, etc., that can be developed further for commercialization and overall benefits of the society. Napakalaking ambag nito sa mga industriya natin, class. Ito yung mga examples natin, kukuha ng enzymes or samples sa mga corals. Pinag-aaralan nila na may mga anti-cancer properties pala ito. Also, ito mga deep submergence vehicle alvin submarine. Matagal na ito, class. They are getting some industrial enzyme for ultratin from archaeal gene. So, napakahirap makuha, diba? Sa sobrang taas ng pressure underwater or sa oceans. Meron ding sa mga vents, kumukuha for the development of luminous pulp biobleaching enzyme. If you remember, we have organisms living in extreme environments. We call them extremophiles. They are bacteria. Ano po? Natural resources na ine-explore, that's bioprospecting once again. And the industries being benefited are agriculture, aquaculture, bioremediation, cosmetics, nanotechnology, and pharmaceutical industries. Ano itong sinasabing bioremediation? Kapag may problem sa environment, pwedeng ang makapag-resolve nito, class, ay another form of living thing. For example, overpopulated ang mga cane toads sa area nyo. There is a study already telling us that monitor lizards or yung bayawak dito sa Pilipinas are predators of cane toads. So some are making use of this bayawak, just letting them in their backyards to roam around and eat or hunt for cane toads. So yan, makokontrol na yung population ng mga invasive species na yon. Ano po? Ano pa ang example ng bioremediation? Oil spill. Remember, meron tayong oil spill kamakailan lang sa Oriental Mindoro. This is really a problem, affecting the livelihood of many fishermen. Diba? So some are using bacteria or other forms of microorganisms to capture, because this microorganism eat these certain types of oil. Ano po? Others or the local communities there use leaves of coconut. Yan. Yung iba naman gumagamit daw ng buhok, dinodonate ng mga parlor. Pero pinatigil yon kasi minsan yung mga buhok ang dami ng kulay. So yung dye na may chemical, of course, ay hindi healthy sa marine life. Ayan. So yun ay ilang examples ng bioremediation. Maraming facets and benefits, chemical, gene, and bionic. Ito, i-highlight natin si Alexander Fleming discovering penicillin. We also have Dr. Albert
Si Dr. naman, si Dr. Abelardo, Dr. Abelardo Aguilar, nakadiscover siya ng erythromycin. Kaso hindi sa kanya naibigay yung rights noon kasi employed siya noon sa isang US company. So, ang credits ay nabigay doon sa company niya. Nilaban niya yun sa buong buhay niya, pero hindi siya nanalo. Well, as a Filipino, he is also named as a scientist and binigyan siya ng parangal doon. If I'm not mistaken, posthumous award na lang yun, Kasi hindi niya nabawi yung rights sa pag-discover ng erythromycin. Ano po? Ito, icebreaker lang yan, class. So, ito naman, population invasion, a threat to ecosystem. I keep on telling you since last week about invasive species, alien, monster species. There is a website from an Indian university, which made use of a simulator to to control pest population. Ayan. So, unfortunately, I wasn't able to get the link because I am not affiliated with them. But I posted this here to emphasize that we must not discriminate people from other nationalities or nations, in which these nations are considered to be poor countries or just developing third world countries, because there are also many people there, professionals, who have contributed a lot to the medical field, to the research field, and in other environmental efforts. In fact, many um, medical professionals are having their YouTube channels growing talaga. Minsan mga 100,000, millions ang mga subscribers nila. And I also met Indians who are really good in their careers. Ano po? Kaya proud ako na mayroon ako mga nakikilalang from other countries talaga. Yan. So, simulation siya. Kung wala kayong mahanap na ibang simulation which can help you understand better yung climate change, yung lab exchange, I believe I have sent a link already to my former students here sa zoology, sa physiology and anatomy. Yan, madalas pinapagawa ko yun sa mga estudyante ko about natural selection, HIV spread, ano pa yung mga simulation doon. Minsan about sa laboratory, yung sa loob ng lab, merong ganong simulation, and more. Okay? Yeah. Masaya na nagagamit natin yung information age for learning, for information technology. And what are these animals? Case studies have been done on pest invasion. So itong isa, Asian longhorn beetle. I'm not sure if we have this here in the Philippines. Pero sa North America, ito'y naging peste na talaga, which came from wood packing material transported from China noong 1980s. We also have this invasion of sea lamprey. Yung sea lamprey, inaatake yung mga lake trout, which is a species of great commercial importance sa US. Lake Michigan, St. Clair River, and other lakes in Canada. How about this one? Brontispa longissima. Ito meron tayo nito sa Pilipinas. At malaki ang epekto nito sa coconut industry natin. Na po, okay pa ba kayo dyan? Walang nag-comment doon sa unang video pala, no? Sige. Okay daw. May nag-approve. How to control Brontispa longissima? Where at when ba ito nakapasok sa atin? So, through the shipments of ornamentals. Hindi masyadong na-emphasize, pero you can visit this link
sa pcard.dost.gov. Ano naman ang ginagawa niya? Mahilig siyang kumain ng dahon. Points of interest. Insect chews leaflets, causing the young leaves to appear scorched as a result of damage. Siyempre, pag dahon ang inatake, minimize na yung photosynthetic ability ng halaman. Diba? It's the food-making process of the palms. We have here on the right, ito familiar ako dito kasi natural na meron tayo nito. Ang sabi daw ng ibang locals, kinakain daw nila to. I'm not very sure. So kung kayo mapunta sa mga farms, coconut farms, at may mga kumakain nito, syempre makinig din kayo sa locals na yan. Kung kaya niyong kainin yung exotic food, no? Ito naman sa left, si Longissima. Ayan. So meron din siyang life stages dyan. Affected ang 3.5 million farmers or farm workers, and which can directly affect us also other 25 million Filipinos who are being supported by this income sa coconut industry natin. Ito na naman, yung mga palaka na invasive. Bakit galing parati sa China, no? So, Chinese frog, batog bubble. Recently lang, may na-encounter na naman ako dyan sa may bakura namin. Talagang lumulobo yan klase bubble frog. Ayan. Nakakaakit pati yan ng puno. Ang galing-galing niyan. Ang ganyan itsura niya. Dangerous cane toad found in Mount Canlaon at marami pang areas na merong cane toad. Ano po, madalas ito yung ating favorite sa zoology, sa dissection. Ano po, si bubble frog, nagbabubble siya, lumalaki siya kapag nakakasense siya ng attack or aggression sa environment niya. Palawan flat-headed frog, ang cute-cute nga ni Barbie frog, pero siya ay invasive. So we should get rid of them or at least makontrol ang population nila, na? Ano naman to? In 2019, merong barangay sa Quezon City na nagpalabas ng mga palaka para i-control daw class yung lamok, 'di ba? Uso sa atin ang lamok and yung mga sakit na dala ng lamok. Ngayon, imbis na palakang bukid, which are edible and not invasive, natural, endemic sa atin, ang napakawalan pala ay mga cane toads. Imbis na matuwa ka, magagalit ka siguro, matatawa ka sa irresponsibility ng local government na ito. Na po, ayan na ibalita yan. Okay, so until there muna for this PowerPoint. Meron po class mga Republic Acts sa Philippines. So hindi ko na nai-attach dyan. You can search a website giving you the Republic Acts or mga laws regarding poachers, illegal fishermen or fishing, mining that are related to biodiversity or natural resources ng Philippines. Okay? Also, we have biodiversity of the world. So credits to my classmate, Ma Mary Joy. Global biodiversity, wala. Measure of biodiversity on planet Earth and is defined as the total variability of life forms. Tayong mga humans, 0.01% lang tayo dito. Ano? That is 1/100 of Earth's life. O, ano yung karamihan? Plants, having this 546 billion tons of carbon. And arthropods, fish, cnidarians, livestock, annelids, mollusks, humans, wild animals, wild birds, nematodes consist of only 2 billion tons.
ng biomass natin. Where can we find life on Earth? And some are named, but many are not yet named. Yung mga species natin, but we know that they can be found in terrestrial ecosystems or environment, marine and deep subsurface. Ito yung sinasabi ko na bacteria, archaea, deep subsurfaces, mga extreme environment sila makikita. Na po. So you can go back to this material, makikita nyo yung mga graphs and you can interpret them, no? Para mas maintindihan nyo, ma-appreciate nyo pa ang kahalagahan ng biodiversity conservation. You see here, yung corals, konti pa lang yung mga identified or named na species, di ba? So if you're interested to research on this, especially under natural sciences, maganda tong pag-aralan. Lalo na konti pa lang yung alam natin. Biodiversity hotspot. Ang Philippines, part ng Biodiversity Hotspot Triangle. Alam yun. Philippines, Indonesia, and Papua New Guinea. There are other hotspots in the world like in Australia and other areas na maraming mga archipelago and mga katubigan. Ayan. Pero tayo daw, ang center. Na po, center. Yung sa Mindoro area natin, part pa ng Luzon class, doon daw yung hotspot ng mga coral reefs. Ang sabi daw. So, malaking issue talaga yung oil spill doon. Maraming fishermen ang affected. Extinction. A species is classified as extinct if a single individual member cannot be found despite exhaustive surveys over a long period of time. Yan. Marami na ring nai-extinct or nawawala sa eksena dito sa mundo. But the good news, class, is that there are a couple siguro. Ako, nakakapanood ako or nakita ko sa social media yung may isang species ng ibon na nakita siya, natagpuan siya unintentionally ng mga photographers. Ano po? Okay. Tapos na-report yun sa Nat Geo, sa Vice News, saka sa Animal Planet. Dito, yung population size ng mga animals ay nagde-decline talaga. How about abundance, distribution, composition, and extinction risk nila? So ito, we will describe each here. So, yung survival, pababa na talaga. Pabulusok, lalo na yung mga corals, tingnan nyo. Sabi ng isang estudyante kanina, this was because of the Australian trench, yung marine trench daw nila, na naapektuhan. Yan, I forgot kung kailan yon. Pero ito, tingnan nyo, matindi to. Matinding effect yan, no? Kasi madalas sa dagat tayo kumukuha ng mga isdang pagkain natin, pati yung mga for bioprospecting, di ba? May mga nakukuhang gamot sa dagat. Amphibians, cycads, birds, mammals, pababa din lahat. Ganyan na siya. Malungkot ba kayo? Don't worry, kasi merong mga tao, class, na may mga ginagawa. Mga conservation efforts and sa iba-ibang mga bansa and mga local governments. And malay nyo, maging part din kayo, di ba? Sooner. Ito, abundance, negative na, sa statistical tools na ginagamit nila. Habitat index, pababa na rin. Nawawalan ng mga natural habitats yung mga animals. Ano kaya yung mga cause, di ba? Composition, pababa na rin. Yung iba-iba or variety ng mga living organisms in a certain place. Mass extinctions happened in different periods. Cambrian, Ordovician, Devonian, Permian, Cretaceous, Tertiary. So we have changing sea levels.
pwede siyang maging cause, pwede rin siyang effect, glaciation, global cooling, and then kung may global cooling, meron din global warming, kaakibat na rin yan ng climate change, ano po, and the meteor impact. Sometimes, in this kind of reports, yung flood event na mentioned din sa Bible ay pinibigyan din ng halaga kasi may mga proofs or evidence daw na totoo ngang nangyari yung flood. Pero I'm not sure talaga kung global or talagang buong mundo, no, flood. Kasi meron namang areas na mataas talaga yung mga bundok. Okay? Siguro na ano lang, nabasa, 'di ba? Or tumaas lang ng konti yung tubig, but not all parts. Ano po? So that is the flood narrative mentioned also in the Bible. Big Five mass extinctions divided into millia or millions of years. May mga peak points dyan na po na nawawala yung mga species. This one mas specific. Okay. And threats to biodiversity. We have changes in land and sea use, including habitat loss and degradation. Kita nyo naman, nakasmile pa si kuya. Ano? Anthropogenic karamihan dito. But mentioned pa rin yung climate change, separate. Ano po? Na cause ng biodiversity. Okay? Direct exploitation. Ito yung talagang sinasadya nila, no? Na mag-hunt sila, mag-pouch, mag-harvest ng sobra-sobra, hindi na sumusunod sa mga batas. Good news na paalis naman na yung ibang mga shipping vessels, especially ng mga foreigners from Taiwan or China sa ibang mga parts ng Bicol region. I have spoken to some locals in Cam Norte, Sorsogon, and Masbate. Dati daw talaga may mga malalaking barko na yun ang kumukuha ng mga lawlaw or ng ibang mga shells nila. Tinitipak yung shells, kinukuha yung laman na sa delicacy na po sa mga restaurants. Indirect over-exploitation, pinagsabihan na mga local communities, even yung mga shipping vessels na ang mga net na gagamitin ay dapat tama yung sizes. Depende sa huhulihin mga lamang dagat. Kasi kung mahuli mo yung mga baby pa, mga younger generations, kahit na yung mga buntis na mga isda, pinapaalis or pinapaano talaga, nire-release para mas dumami pa sila dito. So, species overexploitation yan. Ito naman ang naging dahilan kung bakit ako'y hindi nakapag-travel goals for the past 3 years sa ibang bansa. Why? Kasi yung ibang mga invasive species can cause diseases like the pandemic na, no? Humans also transport new diseases from one area of the globe to another. My husband before sent me videos from the UAE wherein some are just falling on the streets. Yun na pala yung start talaga ng paglala ng COVID-19, pag-spread actually. Tapos nagkakaroon na ng mga lockdowns. Grabe. And just this week, if I'm not mistaken, last Sunday, World Health Organization announced that we don't have this emergency already for COVID-19. Pero mag-ingat pa rin ha. I-improve ang immune system. Pollution. May hihingahin pa bang hangin? O kung meron man, syempre, anong klaseng hangin? Yung hihingahin ng inyong mga anak, apo, kaapo-apuhan, ano? Kaya tayo ay magtulungan, class. Sa simpleng pagsabi or paggawa ng mga bagay na makakapagpalinis ng environment natin, makakapag-conserve ng energy. 'Di ba pag alis nyo sa classroom nyo, isara yung electric fan or ilaw. 'Di ba po? O, makakatulong tayo. Makakaapekto ka dun sa taong or sa classmate mo na hindi marunong or parating kinakalimutan yung mga ganyang payo.
ng magulang o mga nakatatanda. Simpleng pagtapon ng basura sa tamang basurahan. Kaso dito sa atin, no, minsan hindi na na-follow yung segregation. Good thing dito sa university natin, meron pa ring segregation. Ano po? As temperature change, some species will need to adapt by shifting their range to track a suitable climate. So yan, climate change. The effects of climate change on species are often indirect. Changes in temperature can confound the signals that trigger seasonal events such as migration and reproduction, causing these events to happen at the wrong time. Mapalad na lang tayo kung makakita tayo ng animal na nag-migrate siya, pero buhay pa rin siyang nakapunta dun sa area kung saan makakahanap siya ng pagkain at panibagong tirahan. Sadly, there are species which are there on the beaches, di ba? We see them dying o kaya patay na talaga. May mga reports na ganyan. Minsan talaga yung mga bigger, sizes na animals like mga whales, dolphins, minsan ganun kita sa baybayin. Patay na sila. Minsan dahil yan sa init ng tubig, hindi na nila kaya i-tolerate. Ito, maraming graphs dito. You can just interpret them. So, what are the biggest threats today? Same daw yan sa biggest threats of the past. Ito, tingnan na lang natin tong gallery ng mga extinct species. Wala na daw ito sa atin. Si Splendid Poison Frog. 2020, oh. Sana may maka-discover pa sa kanya, no? Sphinx Macau, 2019. Northern White Rhinoceros. If I remember, ito yung parang may ini-inoculate silang sex cells nito kasi they plan to have an in vitro fertilization of this animal para mag-continue yung lahi niya. Kasi nga, siya na lang natitira. So, kakamatay lang ata yung mate niya. So, wala na talaga. That was in 2018. Baiji, a type of dolphin, 2017. Pyrenean ibex, 2000. Western black rhino, noong 2006. Si passenger pig yun. Diba maraming mga kalapatiklas ginagamit na pang-transport ng mga messages even in the medieval times or ancient pa siguro, no? Natuturuan sila bumabalik sa amo. Ang galing. 1914. Ito naman, tinuturo ko to sa anak ko. Kakaiba siya, no? Kasi para siyang horse, body of a horse, and the stripes of a zebra. In 1883, extinct na siya. Okay, so there are other data here which you can see. Critically endangered in 2020 war, Amur tiger. Ayan, saan na siya, oh? Cold area. Black rhinos, Bornean orangutan, Cross River gorilla, hawksbill turtle, sikat na sikat to. Si Saula, parang bago lang nga to sa akin eh. Pero there are so many kinds of deer talaga around the world. Sa atin meron tayong pilandok or the mouse deer. Maliit lang siyang usa. Sumatran elephant, sikat din yan. Si Sunda tiger. Si Vaquita, ang cute ni Vaquita, oh. What's this? Is this a kind of fish? Parang dolphin ang katawan niya, ang skin. Young chief in this porpoise sa China. And we are the cause. We need nature. We can restore nature, diba? And this is actually a call for us to preserve what we can. And appreciate our resources. Let's go on to the Philippine biodiversity. Syempre, hindi yan mawawala sa lesson natin. So, credits to Sir Francis, my classmate in the grad school. This, na-emphasize lang dito kung gaano kaganda yung ating bansa. Tayo ay
mga turista, at mga researchers na nag-aaral sa ating biodiversity. Ayan. Ang dami nating islands. Okay, ang ibang islands, hindi pa siguro napupuntahan, no? Ano po, ito, simple gallery ng mga endemic sa atin. So when we say endemic, natural sila. Some of this can be seen in other countries. So, parang depende sa environment na kinalalayan nila. So, ano na yon? Genetic biodiversity na yon. Medyo magastos yon na i-track pag-aralan sa lab. Hotspot tayo. Why? Ano nating species ng plants, terrestrial wildlife, and birds. Ano po, sa dagat or katubigan natin, marami ding hindi pa na-discover. Philippines, may threatened species, at least 700. Ano po, Coral Triangle. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Coral Triangle, member tayo ng Indonesia and Papua New Guinea. Ano pa? So, meron din ditong pinapangalaga ang ecological regions. Start tayo sa Luzon. Marami ditong mga forests sa bundok. Siyempre, kasi maraming mga puno. Doon din nag-thrive ang other living organisms. Halimbawa, part tayo ng Luzon Island, di ba? Nasa southern nga lang tayo, ang Bicol. We have ecoregions like Mount Banahaw, Mount Makiling, Mount Mayon, Mount Isarog, Bulusan Volcano, or si Mount Bulusan. Familiar ba yun sa inyo? Grabe no, ang daming active volcanoes dito sa atin. Sa Bicol pa lang. And they give us cooling effect. Bakit? Siyempre, yung mga halaman, nagpo-produce yan ng oxygen, and sabayan pa ng hangin, pag-sway ng mga leaves, nakaka-presko talaga sa pakiramdam. 25 to 28 degrees Celsius. O mag-deforest kayo dyan, or sila dyan, mag-i-increase yung degree na yan. So, mas mainit, diba? So, meron yung dipterocarp trees and buttresses. Yung iba dyan, meron tayo sa Ateneo. Sample yung sa may covered ports, mga buttress roots, or buttress trees. We have ferns as well, orchids, lianas, and rattans. Sa lowlands, forest in the lowlands has been cleared through deforestation. Yun lang. Kaya dapat makontrol yan. Huwag sabihan si mayor, si governor, si congressman na pigilan yung mga kapitalista na maging greedy. Na ang kapalit ay ang ating safety against biodiversity natin. Ito yung mga example ng ating warty pig, mga shrewd rats, giant cloud rat, shrew mouse. Ang dami natin ganito na class. O ingat-ingat kayo, baka may mga na yan. Yung iba, pag nasa syudad, no, may mga sakit ka na makukuha sa kanila. Pag sa gubat, pagkakalam ko, wala man masyado. Basta sa wildlife, pag hindi mo kabisado, umiwas ka na lang. Even sa pag-encounter ng mga snakes and other insects, diba? Frogs, okay, or reptiles, amphibians. Tropical pine forest. Meron din tayo ditong feature ng Palawan. Si Mount Pulag, Mount Data, Mount Pugis, mga ecoregions din. Where is this? Luzon pa rin to, no? Yeah, Luzon. Okay. Maulan. Pag maulan class, alam nyo na, mas marami dyan ang diversity. Mindoro, o kung saan nagkaroon ng oil spill. Ang ganda ng mga rainforest sa Mindoro area. Tropical and subtropical moist broadleaf forest biome. Ayan. Tapos, kung kanilang dagat, naapektuhan ng oil spill?
rainforest. Ayan. Kaya huwag kayong magtataka bakit sinabing rainforest. Madalas talaga inuulan sa Palawan. Magandang pumunta daw dyan summer. Yan, mas makikita niyo yung linaw ng tubig. At syempre, may protected areas dyan. Pag pumupunta tayo sa mga karagatan, mga beaches or resorts, huwag niyo nang panghinayangan yung mga hinihingi sa inyong environmental fees. Sa atin, minsan 10 pesos, 50 pesos, makakatulong din kayo sa local government sa pag-maintain ng cleanliness ng lugar nila. Ano po, kahit mga ilog yan, minsan sumisingil na talaga para maayos din yung mga roads and other infrastructures dyan para sa safety natin. Wag lang sanang kurakutin ng mga nangongolekta, di ba? Okay, so ayan sa Palawan, meron tayong Kalamian deer. Yan, endemic siya dyan. Ang cute-cute niya, oh. Laki ng sungay. Yung sungay niyan plus ini-import yan pag ivory. Ivory, ano na, horns. Borneo and Palawan share 20 bird species that are absent from other Philippines. Ang Borneo dito na sa may ano, no, malapit sa Mindanao. Kung hindi ako nagkakamali. Yan. So, marami din tayong species sa Palawan, like Scops-all, blue flycatcher, ayan mga pictures nila. So, ito class, gallery na lang naman to, balikan nyo na lang para may matandaan kayong mga species siguro ng animals na endemic sa atin, tsaka invasive. Kanina at last week, na-emphasize na natin mga invasive species. Also, we mentioned na yung climate change, yung epekto nito sa ibang mga animals. That's why they migrate, they transfer from one place to another. And how can we conserve our biodiversity? Diba? Ayan, mga conservation efforts. We have our natural flora and fauna in the Philippines. Napakagaganda class. Masasabi mo talagang napakayaman ng Pilipinas. Tayo ay mga laga ng kayamanang ito. Siyempre, kung hindi yan yung career mo, at least wag ka na mag-contribute pa sa climate change or sa pag-pollute pa ng environment. Kundi ay magsilbi kang liwanag, mag-share ka sa platform mo, kung may nakikita kang magandang nagawa ng local communities, ng government man yan or NGOs about sa ating kapaligiran. So, thank you for listening. Bye for now and may you enjoy your day. All the best sa ating exam. Face-to-face po exam natin. May konti na lang topics na kailangan i-discuss. I may just post an information about gene therapy and nanotech later. Thank you very much and God bless. Take care always. Kung may tanong, Thank you po, ma'am. welcome. Thank you. Kung may Thank you po, tanong, mag-chat na lang. Sa chat, mas sumasagot ako sa tanong. Ano po? Thank you. Ayan, marami dyan. Bye-bye.